بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا إمام المتقين wa sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'ad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mga kapatid sa Islam Palaging na pag-uusapan ang kaparusahan sa loob ng libingan Ngunit iilan lamang ang nagsasalita tungkol sa kaligayahan na tinatamasa o makakamit ng isang mananampalataya sa loob ng kanyang libingan. Opo mga kapatid sa Islam, at mayroong mga katibayan mula sa hadis ni Propita Muhammad, sumakanyanawa ang pagpapala at kapayapaan na ang isang mananampalataya ay tatamasa o magkakamit ng kaligayahan, kasiyahan sa loob ng kanyang libingan mga kapatid sa Islam. At magbabanggit tayo mga kapatid sa Islam ng walong kaligayahan na makakamit ng isang mananampalataya sa loob ng kanyang libingan insya Allah. Una mga kapatid sa Islam, Yufrashu lahu min firashil jannah. Yufrashu min firashil jannah. Ito yung pinakaunang makakamit nang isang mananampalataya sa loob ng kanyang libingan. Pagkatapos niyang makapasa sa mga katanungan ng mga anghel sa kanya. Opo, kahit ikaw ay isang muslim, ikaw ay isang mananampalataya, tatanungin ka pa rin ng anghel, man rabbuk, wa madinuk, nabiyuk. Sino ang iyong Panginoon? Sino ang iyong propita? at ano ang iyong relihiyon. Kapag pumasa ang isang Muslim sa katanungan na ito, yufrashu lahu min firashil jannah. Ilalatag sa kanyang libingan ang firash higaan na mula sa higaan sa paraiso. Ilalatag sa kanyang libingan ang isang higaan na ang higaan na ito ay mula sa paraiso mga kapatid sa Islam pangalawa yulbasu min libasil jannah pasusuutin siya ng kasuutan na mula sa paraiso mula sa jannah hindi ba't ito ay sa kabilang sa kaligayahan? oo po mga kapatid sa Islam kabilang po ito sa kaligayahan na makakamit ng isang mananampalataya sa loob ng kanyang libingan Kabilang po ito. Pangatlo mga kapatid sa Islam, wa yuftahu lahu babun ilal jannah liyatiyahu min nasimiha wa yashumma min tibiha wa taqarra ainuha bima yara fiha min na'im min minan na'im so bubuksan sa kanya doon sa loob ng kanyang libingan ay bubuksan sa kanya ang isang pintuan na ang pintuan na ito ay tumatagos sa paraiso nang sa ganon ay malalanghap niya ang mga anumang mayroon sa paraiso amoy ng paraiso bango ng paraiso anumang, kag, -kag anumang mayroon sa paraiso ay kanyang nakikita nang sa ganon maging panatag siya sa kanyang sa loob ng kanyang libingan mga kapatid sa Islam. Opo. At hindi siya mababalisa. Opo, hindi siya mababalisa mga kapatid habang siya ay nasa loob ng kanyang libingan. Wa fi qabrihi. Ito yung pang-apat. Wa fi qabrihi. Ibig sabihin, opo mga kapatid sa Islam ay palalawakin para sa kanya ang kanyang libingan. Kung sa tingin natin masikip, ngunit para sa kanya, dahil kabilang siya sa mananampalataya ay paluluwagin, palalawakin para sa kanya ang kanyang libingan. Wa yubashyaru biridwanillahi wa jannatih at babalitaan siya ng mga habag or lugod ni Allah subhanahu wa ta'ala at paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala walidhalika yashtaku ila qiyamis sa'ah opo mga kapatid sa Islam hanggang sa opo nang sa ganun sabi niya ay magkakaroon siya ng tinatawag na kagustuhan gobo kagustuhan na magkakaroon na ng tinatawag na pagkagunaw ng mundo at paghuhukom upang makamit na niya ang kanyang hinihintay na jannah subhanallah ito yung panglima Opo mga kapatid sa Islam ang pang-anim mga kapatid sa Islam ang pang-anim sururuhu bi ru'yatihi maq'adahu minan nar alladhi abdalahu Allah 'azza wa jalla bihi maq'adan minal jannah siya ay matutuwa bakit dahil nakikita niya ang kanyang upuan sa impyerno na siyang pinalitan sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng upuan na mula sa jannah, mula sa paraiso. Sino ba ang hindi matutuwa? Nakikita mo na kung hindi ka naging mananampalataya, yun sana ang iyong kalalagyan sa impyerno. Ngunit pinalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa iyong pagiging mananampalataya. Opo, mga kapatid, sa Islam. Pang-pito, Yanamu naumatal arus. Ano po ibig sabihin itong yanamu no matalarus. Siya ay matutulog na para bang pagtulog ng isang bagong kasal. Aba? Masya Allah. paano ba natutulog ang bagong kasal? Napakasaya. Napakasaya na para bang mayroon siyang hinihintay bukas. ba? Diba? Opo, yung bagong kasal, pag siya ay natutulog, mayroon siyang hinihintay bukas. Bakit? Gusto na naman niyang makita ang kanyang bagong asawa o yung kanyang asawa. Ganun po yung pagtulog ng isang taong nandoon sa loob ng kanyang libingan. Ibig sabihin, natutulog pala yung taong nandoon sa kanyang sa loob, li, sa loob ng kanyang libingan. At ang pangwalo, mga kapatid sa Islam, yunawwaru lahu kabrahu ay paliliwanagin sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang libingan. Subhanallah. Paliliwanagin sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang libingan. Masya Allah. Diba? Opo. Magliliwanag yung libingan mo. Na kung tingin ng mga taong na mundo ay napakadilim. Pero para sa iyo, na nandoon sa loob ng libingan, dahil iyon ay hayatul barzakhia at naniniwala tayo na mayroong hayatul barzakhia. Bilang isang muslim, naniniwala tayo na mayroong hayatul barzakhia. Kaya naman, oh, paliliwanagin sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang loob ng iyong libingan. So, mga kapatid sa Islam, yun ang walong naim, kaligayahan na matatamasa, makakamit ng isang mananampalatayang muslim sa loob ng kanyang libingan. Ngunit mga kapatid sa Islam, ang lahat ng ito ay hindi maaring makukuha natin. Hindi natin ito makukuha ng isang pangarap lamang. Kinakailangan nating sabayan ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-iwas sa mga kanyang ipinagbabawal at pagsagawa ng anumang kanyang ipinag-uutos. Opo mga kapatid sa Islam hindi natin makukuha ang kaligayahan na ito. Maliban na lamang kung maisagawa natin ang kanyang mga syurot. Ano po ang mga syurot nito, mga kapatid? Unang-una, pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, pananampalataya at pagsunod sa kanyang sugo. Kinakailangan ng ating pagsamba kay Allah sunod sa pagsamba ng kanyang sugo na si Propita Muhammad sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan. Kung hindi, imposibleng makakamit natin ang mga kaligayahan na ito. Maraming salamat po mga kapatid sa Islam. Huwag niyo po saan ng kaligtaan isubscribe ang aming YouTube channel. Kung hindi pa po kayo nakapagsubscribe. At kung nagustuhan niyo naman ng aming topic sa oras nito, ay mag-like lamang po at mag-iwan ng komento at maaari din po kayo mag-suggest kung ano ang nais ninyong tapikin namin sa susunod naming mga video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.